Alam mo yung masakit? Nung nag-stay pa rin ako sa'yo, kahit ramdam ko na sa sarili ko na may iba ka ng gusto. Wala naman ako ibang gusto. Kontento na ako sa'yo. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. Alam mo yung masakit? Nilait ako nung mas pangit. Teka lang, pangit ka ba? Di ka naman pangit eh. Kung pangit ka, ba't ako nakagusto sa'yo? Ako'y kinikilig, bakit kayo lumalapit? Ako'y nanginginig, at nadarama ang puso na pumipintig. Natutuwa sa iyong tinig. O ito nga ba ang Alam mo yung masakit? Hindi mo yun alam kasi ikaw yung nanakit. Di naman ako nanakit sa'yo ah. Ay, tika lang. Masakit pala. Yung tinira kita sa puwet. Kikaon ko ang binagol ni Jacqueline. Kikaon ko ang binagol ni Jacqueline. Alam mo yung masakit? Yung bago mo, mukhang puwet! Ano mukhang puwet? Tingnan ko nga. Mukhang puwet ba to? Tingnan mo na mabuti. Oh shit. Alam mo yung masakit? Minahal kita ng todo, tapos malalaman ko niloloko mo ko. Ka ba? Kaya kita niloko kasi. Nasasaktan na ako eh. Alam mo yung masakit? Ikaw yung kabit. Di baling kabit. Di tulad mo, naghahanap ng marami, mukha naman tae. Alam mo yung masakit? Kahit paulit-ulit mo kong saktan, babalikan pa rin kita ulit. Alam kong babalik ka eh. Kasi alam mong nag-brilliant kasi ako eh. joints parang mafia. Real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na women. Kung wala ka niyan, pwede mo namang kunin. Wala kang palos. Alam mo yung masakit? Yung 10 sa kanya, tapos sa akin 5! Anong 10? Huli ka na nga ng balita. 20 na ngayon. Aming Vice Presidente Sara Duterte. Ang sa inyo naman. Alam mo yung masakit? Yung kachat mo siya gabi-gabi, tapos pagka umaga, ginos ka ulit. Anong ginos? Yung parang ganito? I love you. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Alam mo yung masakit? Ginawa mo na lahat, pero di pa rin sapat. Alam mo yung masakit? Yung sinakay sa ambulansya. Ouch! Ang presidente, vice-presidente, Chico Pangilinan, ang presidente. Alam mo yung masakit? Yung pinagpalit ka sa mas malapit! Okay nga yung mas malapit. Kasi hindi malayo. Aming Vice Presidente Sara Duterte. Ang sa inyo naman. Alam mo yung masakit? Minamahal kita tapos nangingialam sila. Bakit naman sila mangingialam? Tayong dalawa naman ang nagmamahalan. Kasi ikaw at ako, malabong maging tayo.
may kabit, pero ikaw pala yung kabit. Sinong kabit? Ikaw? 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 Ha? Ako pala yung kabit? Abrihing sarap kay muso na ko. Kanain yung manok, baho kayo. Alam mo yung masakit? Yung chinachat mo ako, tapos bet mo pala ate ko. Kaya nga chinachat kita para may tuloy ako sa ate mo. Gusto bang kayo na lang dalawa pagsabayin ko?